Hindi sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin na yes, good morning guys. Habang naghanap po tayo dito sa bayan at may nakita tayong dumating na mga big bike guys. Ayan o, nasa waiting shed sila. Yun. Ayan. Mga big bike riders. Ayan. Tara guys, at puntahan natin at kausapin natin sila. Guys, may napadaan na naka big break dito sa Infanta. At saan banda yan? taga Bulacan daw sila. Dito kami sa Infanta, nag-aantay. Ganda. Puro big bike. Oo, umpisa ko pa lang po. Kaya sana kung okay lang eh. Okay lang ba? Okay lang. Saan po kayo galing kuya? Bulacan. Bulacan po. So ang exit po ninyo... Kami ng Aluminous. Laminos. Antonio. Hindi, boundary po sa Sambales na. Ito. Opo. Ano, boundary na to eh ng Pangasinan. Pero sumasako pa rito. Pangasinan po. Pangasinan pa pala. Huling bayan na to ng Pangasinan. Guys, ang dami nila naka big bike at hinihintay pa daw po yung mga kasama nila. Ayan. Para may remembrance kayo sa Infanta. Ito po sila tambay sa tapat ng municipal hall natin. Dami sila. Baka may babatiin kayo sir. Para ano? Ayan. Infanta, napadpad sila sa Infanta, napadaan sila sir. Ang dami. Itong gusto ko, ang ganda. BMW. Ayan. Bali wala kayong grupo sir? Ayan. Shout out sa Roadrunner group. Ayan. Ano sir? Batiin mo yung mga grupo mo sir. I-upload natin ito mamaya. Bakit na video? Dami nila oh. Yan, i-ano natin yung mga gamit nila. Kawasaki. And Kawasaki. Oh, may Ducati ba guys? Ducati. Ayan. Ducati tapos Suzuki. Wow, ganda guys. Itong isa naman Ano si Ronnie? Yamaha MT-10. Opo. Okay, so tingnan nyo mabuti yung mga big bike nila. Yan. Ito maganda, Ducati. Yan. Ayan sir. So yan, Ducati. Hindi. Sarap. Sarap drive dyan na. Honda CB 650R Marty. R1 250. Nagkas ka na ba? Yun o, ganda. Yan, gawing kaliwa yun, gawing kaliwa. Malapit na yan sir, mga ano lang 11 lang siguro doon na kayo. Ay 10. Doon na lang kay Santa Cruz para maraming station doon. San Antonio pa yung punta nga. San Antonio, Sambales. Malapit na po. Mga 2 hours lang siguro. Wala pa pag ganitong gamit nyo. Kanina pa kami tumatakbo, alas 7 eh. Tubig. Wow. Kailan kaya tayo makakabili ng ganyan? No? Papahinga lang daw sila at mga hinihintay na mga kasamahan. Tapos tutuloy daw sila ng San Marcelino. Galing sila ng Bulacan, guys.
tuwa na may makita kang dadaan dito na ganito. Ang gaganda ng mga big bike nila. Kaliwa, gawin kaliwa yun. Magpapagas daw yung isa at wala na ang gas. Pero flying bee malapit lang. Ubos na. A few moments later. Nagsidatingan na rin po yung ibang kasama nila na iniintay nila guys. Ayan. Oo, ganda talaga. Yun o. Ganda. Yan. R1 ba? BMW. BMW. R1 200. Yung isa R1 250. Yan guys oh. 1 200, yung isa 1 250. Sakay ka nga, picture lang kita. Alis na kayo, sir? Okay po, ingat. Panoorin nyo sa vlog, sir, ha? Bablog ko to, Francis M. Vlog. Yes, guys. At talis na po sila. Okay, sir. Baka may babatiin ka, sir. Ayan, palis na po yung mga tropa. At mag-ingat kayo sa pupuntahan nyo mga sir. Okay. Ingat kayo sir, ingat. Si kuya yata parang bumili pa. Pumunta doon. Yung isa kanya. Yun na. CR1 200. Ito si R1 250. Ay, kasama niyo. Ingat sir, ingat. Ayan, paalis na sila. Ducati. Okay guys, ingat-ingat na lang. Sarap. Kailan tayo kaya makakasakay sa ganyan guys? Sige sir, ingat, ingat kayo. Ingat. Ibang isa. Yun o. Wow.